ang possession sa maabot na Biyernes Santo, same man po gararay. Parehas po ang rota, ang assembly, gibuhong po dyan sa Peñaranda Street, po sa may Graceland. Diyan po sa tahaw kang dating, sa intersection po kang dating traffic light. Iya po. Oo. Magkakabura dyan po ang posisyon ni Igwak paduman sa St. Elise, paduman sa textile, kasi pa dyan po sa TTI. Assembly po dyan, gagabos na paso, alas 4 ng pagkahapon. 6 o'clock po ang puon ka penitential procession. Ang rota po kaili, paduman po kita sa San Roque, maluwas sa Calle Siping, Peñaranda Street, pagkatapos sumanog na digi sa Orosite, pagkabot po digi sa Park ng Kapantawan, padigwatiko po padigi sa Legazpi City Public Market. Going to traffic light, maluwas po sa Dunkin Donuts, Lapu-Lapu Street, pagduma na po sa Dinagaan, Victory Village, Sabang, Pigtali, Baybay, PNB, St. Elise, and back to St. Rafael.